Magandang oras sa inyong lahat, mga katropa. Ang topic po natin ngayon ay ngayon ko lang 'to gagawin, first time ko pong gagawa ng ganitong video na tutorial. Gusto ko lang ibahagi ang aking konting kaalaman, sa lalong-lalo na sa mga kapwa mahilig sa gitara diyan. Kung paano titimplahin ang gitara na gagamitin mo lang yung pandinig, hindi ka na gagamit ng tuner. Lalo na pag kailangan mo ng maggitara, wala kang tuner at sintonado yung gitara mo, pwede mong i-apply ito. Pero bago ang lahat, nais ko po, iniimbitahan ko kayo na lalong-lalo na sa mga baguhan pa lang sa aking channel, na mag-subscribe para sa suporta. Salamat. Ito, simulang ang unang hakbang sa pagtitimpla ng gitara na ikaw lang gamit lang ang pandinig. Pakinggan nyo itong tunog, talagang sintonado. Ngayon, ang unang hakbang, dapat pagparehasin mo yung tunog ng number 1 string, tsaka yung number 6. Ito ang unang hakbang. Tignan nyo naman, hindi lang ang kapewin or ano pang tinitimpla, pati gitara, dapat patimpla rin. Ito, pagparehasin natin ito. Itong number 1, tsaka yung number 5. Mas mataas yung itong number 1 na mas mataas siya, kaya ito na lang ang sunduin na lang natin itong number 1. Itaas natin ng number 6. Parehas natin sa number 1. Ayan. Ngayon, tapos ito ang unang hakbang. Ito ang unang hakbang sa Ang ikalawa naman, bilang ka ng 5 dito sa ikalimang fret ng gitara. 1, 2, 3, 4, 5 dito sa ikalimang fret. Pandagan mo yung number 6. Tsaka open yung number 5. I-open mo lang yung number 5. Pagparehasin mo ulit ng tunog. Ito medyo malayo ang agwat. Mas mababa itong 5, kaya pareha natin. Ayan, pwede na. Parehas na sila. Pagkatapos ng itong number 5, ito naman number 4 ang natin ipaparehas natin. Pero ang papandagan naman natin itong number 5. Dito rin sa ikalimang fret ng gitara. Pandagan mo yung number 5, ipariho mo yung tunog sa number 4. Open lang yung number 4. Okay na sila. Pagkatapos ganun ulit, dito rin sa ikalimang fret, papandagan mo yung 4 naman at open naman yung number 3 string. Malayo. Mas mababa yung number 3, kaya taasan natin, iparehas natin doon sa 4. Ito naman number
2. Number 2 yung ano, inaano natin, i-tune natin. Pero hindi na dito sa ikalimang fret, kundi dito sa ikaapat. 1, 2, 3, 4. Kapandagan mo dito yung number 3. Dito na sa ano, ikaapat na fret mo papandagan yung 3, pagkatapos open yung 2. Okay, parehas natin. Ayan. Pwede na sila. Tapos, pag tapos na yon, i-check mo yung 1. Kung tama rin siya. Pero balik ka na sa ikalimang fret. 1, 2, 3, 4, 5. Pandagan mo yung 2. Tapos open yung number 1. Medyo, hindi sila dublihin natin yung 3. Medyo mababa pa yung 2. Mas mataas masyado. Check na natin sa number 1. Okay, medyo magka na sila. Okay, pwede na. Ano na lang natin, i-check natin yung number 6. Ayan. Ganun lang magtimpla ng gitara na gamit lang ang pandinig. Kung may nais po kayong karagdagang na kaalaman, mag-comment lang kayo sa baba. Sample nga natin kung maganda rin. Anong kakantahin ko? Sa isang sulyak mo. Subukan ko yung magandang tunog. Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako? Bakit kapag lumalapit ka, kumakabog ang puso ko? Bakit kapag... Okay, yun lang. Testing lang yun. Sample lang na kung ano. Okay? Hanggang dun lang muna, guys. Maraming salamat.